Hello, welcome back my YouTube channel, Irin Banbano, no? Today, I'm gonna cooking pancit inato. Ito yung luto kong pancit inato. Masarap. Ang isa ay giniling na beef. Masarap tong dalawa. Tikman ninyo lahat mga irimbanbanon. You like it? You don't like? I like it. Shalala bang-bang. Hello, welcome back my YouTube channel, Irimbanbanon, no? Today, I'm gonna cooking pancit inato. So, I'm using the egg noodles. Ito yung mga ingredients ko. Pork. I have more slices pork, like 4 pieces of slices. So, repolyo or cabbage. Sibuyas bombay or onions. Ahos or garlic. Samahan niyo ako mga irimbanbanon. Tara na. Let's go. Gasan na natin yung repolyo kasi ano na siya. Para fresh tingnan mga irimbanbanon. So, malinis na yung repolyo. Ito yung pagka-slice ko. Slice ng sibuyas. So mga irimbanbanon, so kasi yung pork ko sobrang frozen. So I need to boil it first para malambot siya. So iano ko to.
boiled first, no? Before I cook the pancit inato, mga iring banbanon. Masarap to. Tikman natin to mamaya, mga iring banbanon. Tara na. Lagyan natin ang garlic. Kasi yung baboy ko is already golden brown na siya. So pwede na siya mga iring banbanon. Yung sibuyas, onions. Lagyan natin ng black pepper. I have my oyster sauce. Ihalo natin yung sabaw sa baboy kanina. Ano? Ayun. Gusto may pampalasa ako. Ito yung sekreto. Magic sarap. So, pwede ko na ilagay itong ano. Garbage, repolyo. Lagyan natin maayos. Para bongga siya mga iring banban. Halo natin yung pancit. Egg noodles. Lagyan natin magic sarap, pampalasa. Ito yung tunay na magic sarap. Ano mga iring banbanon, tikman natin kung anong lasa ng pancit ko, lutong inato. Yummy! Ang sarap mga iring banbanon. Ang sarap ha, in fairness.
Bongga. Tasty and delicious. Ang sarap. Perfect. Kain tayo mga iling banban. Ang sarap talaga. Kakaiyak. Huwag kayong kalimutan yung mag-subscribe kayo dyan, ha? Talagang masarap ako magluto. Promise, mga iling banban. Mag-subscribe na kayo mga iling banbanon, no? So if you don't like, but you like. Subscribe na. Now. Mega shoutout sa akong mga friends, sa tibuok kalibutan, sa akong mga subscribers, sa akong mga followers. Thank you so much. Please share to your friends. Nahala, I love you. Hello. Thank you for your watching my YouTube channel, Iling Banbanon. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. Puno sa kasakit o puno sa kalipay. I-chika mo, ilaglag natin. Shalala bang-bang. Bye! Thank you for watching.